Red alert naman ang Luzon at Visayas grids ngayong araw dahil sa kakulangan ng supply ng kuryente. At mainit na nga, wala pang tubig sa ilang lugar sa Metro Manila ngayong gabi. Nasa front ng nabalitan yan, Brian Basa. Nagkulang na naman ng supply ng kuryente sa Luzon at Visayas, kaya itinaas ulit ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang red alert status. Ipinatupad yan sa Luzon Grid kaninang alas 3 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Yellow alert naman mula alauna ng hapon hanggang ngayong alas 11 ng gabi. Sa mga oras na yan, manipis ang reserbang supply ng kuryente. Nag-red alert din sa Visayas kaninang alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, ibinabarin ito sa yellow alert sa loob ng isang oras. Ayon sa NGCP, bunsod pa rin yan ng forced outage o pag-shutdown ng wala sa schedule ng nasa 30 planta ng kuryente, sa kabila ng kakulangan ng supply at manipis na reserba, hindi naman nagpatupad ng rotational brownout ang Meralco. So far, uh, nakaka-tawid naman tayo Uh, sa uh, araw na ito, we are monitoring the situation very closely and hopefully uh, wala tayong areas na um, maka-experience o magkaroon ng uh, brownouts. Patuloy naman ang paalala ng Department of Energy sa publiko na makiisa sa pagtitipid ng kuryente. Pero paano magtitipid kung matindi talaga ang init? Ayon sa pag-asa, posible pang tumaas sa 52 degrees Celsius ang heat index o ang damang init. May possibility na may mga areas po na makaranas ng tinatawag na extreme danger, yung tinatawag nating 52 pataas, in which kung tayo ay direktang nakatutok sa init ng araw, heat stroke is imminent or probable. Kaya dapat yung po yung ating iwasan. Una ng sinabi ng Pagasa, na ngayong Abril hanggang Mayo pinakamatindi ang init hanggang kahapon nga. Halos buong bansana ang nakaranas ng mas mababa sa normal na buhos ng ulan. Katumbas yan ng walang ulan o hanggang 40% lang ng ulan ang naranasan. Mainit na nga, wala pang tubig. Simula kaninang alas 10 ng gabi, walang tubig ang mga customer ng Manila Water sa Barangay Additional Hills sa San Juan, Barangay May Bunga sa Pasig at Barangay New Lower Bikutan sa Tagig. Alas 4 ng madaling araw pa maibabalik ang supply. Mawawalan din ng tubig ang tatlong barangay sa Makati, kabilang ang Guadalupe Nuevo, pinagkaisahan at pitogo sa lunes alas 9 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw kinabukasan. Magkakaroon din ng water interruption sa barangay Santo Niño sa Marikina sa susunod na linggo. Paliwanag ng Manila Water dahil ito sa ilang maintenance activities. Nagbabalita mula sa frontline, Brian Basa News 5. Mga kapatid, Ed Linggao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at pag-subscribe sa social media pages ng News 5.